nag-usap din kami kahapon kay Senator Bungo. Ganon din ang sinabi niya, and he made it public today. I really am very flattered with that, and which gives me more energy to increase my passion to really help the farming and the fishing communities. Sir, Representative Cagas asked for your help tungkol din sa mga epekto ng... Opo, tutulong po tayo. Mayroon naman tayong quick response doon sa mga apektado ng mga disaster. Tutulong po. Sir, like rice supply? Hindi, mayroon tayong mga seeds kung may naapektuhan at gustong magtanim ulit. Ay mayroon nakahanda mga buto ng palay, ng mais, ng mga vegetables. Pwede rin sa livelihood titingnan ko.